Hi, what's up guys? It's me, Dan Cabrera. It's another The Unboxing Day. And today we're gonna unbox a special figure from Bandai. We have here the Figuarts Zero Kyojuro Rengoku Flame Breathing Form. Let's go! So welcome back to my channel. First of all, kung di pa kayo nakasubscribe sa akin channel, please do hit that like button, subscribe button, and also that notification bell para naman updated kayo kapag meron tayong bagong The Unboxing video. So ito, tanggalin muna natin siya sa kanyang brown box. As you can see, nakalagay pa siya sa brown box. So I got this figure from GeekLovePH. So if you're looking for high quality, authentic figures, make sure to check GeekLovePH out. They are 100% seller of authentic, legit figures. Make sure to check their Facebook and also their website. So yun, no? Meron siyang parang tissue paper. Same lang sa mga nakikita natin sa mga sapatos. So from the brown box, i-out na natin to. Yan, lalabas ng bata. So yes, na-unbox na natin siya dun sa kanyang first box, which is yung brown box. More of pang-protect lang talaga yon kasi maganda rin talaga yung box nito. For display na rin talaga. So ito yung front, yung side, yung back, yung other side, and yung bottom. So tara, unbox natin to. Let's go. Okay, we have fully unboxed the Kyojuro Rengoku from Figuarts Zero Bandai. And sobrang ganda talaga nitong figure na to. And syempre, makikita mo yung gradient ng kanyang cape. Sobrang solid. Ganda ng paint job, 100%. And yung details talaga ng flames niya, sobrang angas. No? So, galing talaga ng Figuarts Zero gumawa. And syempre, ito yung form and yung mga technique na ginawa niya dun sa movie
which is yung Demon Slayer Mugen Train. So yung Mugen Train talaga isa sa pinakamagandang movie na anime na pwede nyo mapanood. Nakakayak, ang sobrang grabe yung animation, ang ganda. So kung di nyo pa napapanood yun, alam ko papalabas na rin siya sa Netflix soon, no? So napakaganda ng movie na yun, abangan nyo yan. So quick comparison lang doon sa Tanjiro natin. Yung Tanjiro natin is magkaiba sila ng kulay ng apoy. This one is flame breathing form. Ito naman yung fire breathing form or yung Hinokami Kagura doon. Kasi sa anime magkaiba ang flame technique tsaka fire technique. So ito yung kay Tanjiro, yung fire. So mas dark yung kanya. Compared naman sa size, mas mataas or mas malaki yung kay Tanjiro or yung Hinokami Kagura ni Tanjiro. So balik natin yan dito. So let's talk about this figure first. So Kyojuro Rengoku Figuarts 0. Makikita nyo, grabe yung details from front niyan hanggang sa likod, yung mga details sa ilalim ng apoy, sa may paa. And isa sa mga nagustuhan ko dito, aside from the paint jobs, is yung gradient talaga ng cape, which is nagre-reflect doon sa gradient ng flames. So from dark to light flames. So yan yung makikita nyo. Same doon sa kanyang hair, ang gandaming details niyan. And wala ring miss paint job. So sobrang angas. And yung kanyang lalagyan ng katana or yung sword niya, textured. So napakaangas. Very small details na mapapansin mo up close. Okay din na inangat nila dun sa pagde-design or pag-sculpt nung figure, yung kanyang cape para makita yung Demon Slayer corp dun sa kanyang likod. And also, yung small details doon sa kanyang sword, which is yung mga nakasulat na Japanese letters or word doon sa kanyang sword, kitang-kita rin, sobrang angas. And even yung kanyang sword na merong parang flames abstract na kulay, napakaganda. So sobrang solid talaga nitong figure na to. It's one of a kind talaga. Pag tinabi mo rin kay Tanjiro, ang ganda, napakaganda i-display nitong figure na to. And this one is meron siyang kasamang interchangeable face. So pwede mo tanggalin itong part ng buhok niya na to. So removable siya. Then, dun mo tatanggalin yung face. So, ito yung napili kong temporary face niya. Kasi pwede mo siya palitan. Ito. So, ito nakanganga siya. Tapos, medyo mukhang masaya. This one is maangas na serious. So, ito yung napili ko. And ito yung gusto ko i-display talaga. And which is good, no? May options ka magpalit-palit. Pag medyo nagsawa ka dito sa style na ganito, pwede mo palitan ng ibang face niya, no? So, napakaangas na figure. And, syempre, lahat, overall talaga wala akong masabi. Sobrang gandang figure nito. So again, quick shoutout sa GeekLovePH for hooking me up with this great deal. So kung naghahanap kayo ng authentic figure, make sure to check out GeekLovePH. So check nyo yung kanilang website at Facebook. Napakagandang figure. Okay. So before we end this video, a quick shoutout nga lang pala doon sa mga nag-comment doon sa ating video Nagyome Himejima, the last Hashira in the Band Presto Demon Collection. So, quick shoutout kay Jean Rose Postorilla. Sabi niya, pa-shoutout naman, Lord. So, shoutout sir, Jean Rose. And, nag-comment uli si Sir JRDZ. So, isa to sa ating talagang subscriber na mulat sa pool nandyan na. So, sabi ni Sir JRDZ, sabi niya, Sir Upper Moon naman, which is, he is referring to dun sa Band Presto Demon Slayer Collection na Upper Moon. So, yun na yung mga kalaban ng mga Demon Slayer Corps. But, di ko lang sure, Sir JR, kung ma-produce natin ng video yun. And makakabili ako ng Upper Moon. Ayoko lang kasi mag-collect ng mga kalaban, no? So, wala siya dun sa part ng line ko, but eventually, let's see, no? Baka magbago naman isip ko. So, stay tuned ka lang, Sir JRDCs. So, ayun lang naman, guys. Overall, 100% sobrang ganda nitong figure na to. And worth it talaga. Sobrang ganda. So, again, hindi pa kayo nakasubscribe sa akin channel, please do hit that like button, subscribe button, and also that notification bell para naman updated kayo kapag meron tayong bagong unboxing video. So, see you guys on the next video. Stay safe, and God bless, always. Peace.